Ito po guys, may trouble naman tayo ngayon guys. Kia Sorento 2016 model. Ang concern ni customer guys, hard starting yung Sorento niya. So, i-try natin pa-start kung totoo ba yung sinasabi ni customer. Sige, start! Op! Start, throw! Op! Ito guys, ayaw mandar guys. So ngayon guys, i-check natin yung ano niya. Yung fuel saka fuse at relay. Gasolina guys, yung intake niya. Yung sa throttle. Try natin pa start. Sige, start! Mandar siya guys, pag lagyan ng gasolina yung intake niya. So ngayon, i-try natin yung injector, i-backlick natin kung ano talaga yung problema. So, mandar siya pag lagyan ng gasolina yung intake. Guys, gamitan natin yung injector ng backlick kung anong sira. Tapos, ano natin ang gasolina yung intake. Ilagyan natin. So ngayon, i-backlick natin guys kung anong sira na injector. Sige, start! Okay! Op! Tutur. May mo gilar ko. Guys, tignan natin kung anong sira. Guys, ang pinaka-okay dyan guys, yung ano, please. At yung ito. Ang sira guys, 1, 2, 4. Musdi. Basta yung sira, 1, 2, 4. Yung 3, iwan lang yon. Ah, diara nong ako rang kuha nong. Ito nagpa-order o gandol. Yan. Yan. Oh. Ito yung sira. Oh, kung na-blame ako ulit bali George. Panawag na by washer George. Uno. 3. Ito na yung bago ipapalit natin guys. 3 injector. Ito yung bago. Yung kabit natin. Yung bago na ito na injector. Oh, ito lang ko. Tara na. Lang mo rin. Sakit. Pila ka minutes? Pala yun mo? Atay otro oy. Nya pag ihunong nimo nya pag magtawad ko sa reel, imo ra ko i-continue. Ay, okay naman kana. Sa sige. Wala nang maser.
Guys. Video pa ka to? Stop po ito. Kita start, i-check natin yung backlight kung umukin na ba yung injector niya na bagong kabit. Kasi kanina mataas yung backlight. Sige, start! Okay na yung ano niya, backlight. Load daw! Stop! Oh, okay na guys. Umaandar na yung hard starting. Oh, nakuha natin yung ano guys, problema, yung injector lang. 1, 2, 4, yung sira. So, yun lang guys. Oh, dali lang natin mahanap yung problema. Yun lang guys, kadali yung problema ng Kia Sorento guys, diesel. 2016 model. So, yung hard starting niya guys, yung problema natin, yung ano lang, injector. Nakita niyo naman guys, yung paano ko pag-check yung injector na sira. Yan lang guys. Sana meron kayong natutunan sa video ko ngayon. Paki-like, shares, and subscribe Dongdax TV Vlog. Salamat guys.